Lapit lang pala dito, Morley. Lagay muna natin yung ating electric eyes that you can't ignore, and passion burns you like never before. I was in search of a picture, just running my game, yeah. Love was the furthest from my mind. Shoutout po, nanay. Tawan po ako. Paniki. Tiga paniki po. Shoutout oh. Mga drone family, saka yung mga fighters sa paniki. Shoutout. Dito tayo ngayon sa Maliko. Dahil may nagpapapicture oh. Yung mga nagpapapicture oh. Dahil pa sila rito. Dami. Ayan o. Beautech ng ano, Sherman Top. Ayan, Jenny Sherman Top. Yun, bababaan natin. Yun. Akitin mo rito. Yan, akitin mo. Yan. Pag wala doon, yung sinto ko. Ayun.
Ayun, doon tayo kanina.